Ang tagsaging anis sa dun, ay para tumugagon mula bito ang tag-iya. Wala may saging dirigoy. Dito daw to sa kalsada. Hey! Wala ba kay tao? Ano? Wala na yung motor. Basta na yung tag-iya. Basi na. Hey! Doon to sa palibot. Babay tao. Saan ko nakita ang saging? Dugan di ko. Tandayungan. Tani mga bataan, ikaw harap na kong saging ay. Ano ikaw niya ng saging? Lagon na tao. Dagan! Run. Uy, wala ka gukod ang tao. Ay, bala man. Gani no? Suga ba nalagan mga bata? Abtik yun yung mga bata.